our YouTube channel for more videos. Kolorum sa Binadak Finds. Subscribe and click the notification bell for more updates. Jaga asa katagoy! Sundo juga na yung bala! Boss! Boss! Pasensya na, boss, kung nadugay mi ah. O boss, kay nawala mo sa dalan boss, wag ni katuod na. Butan ka muna, butan. Huwag kayo magbisaya. Hindi ko kayo maintindihan eh. Saan bisa? Hoy! Hoy! Plastar mo diya, plastar! Andito. Plastar! Hindi boss. Yun lang kami nakabalik. Asan ang kalaban? Anong Tagalog mo ni? Boss. Gano'n naman mo rin! Hoy, boss! Sorry. Anto mo sa inyong boss! Oh boss. Sorry. Oh! Anto mo sa inyong boss! Pagyan na kita mo! Huwag mo kami pasilin! Sorry, boss. Huwag mo kami pasilin! Di makitagulog Tagalog at hindi Manila! Ano ba yan? What? Hoy! Uy, pastor Ranger! Ranger! Di ba ito, boss? Kaloy sa boss niyo. Taka rin pagdalan! Teka! Punta kayo! Sorry, ganito! Ayo. Ranger. Patay ni Rangeran ni. Turbo. Sino kayo? Sino kayo? Wamay humay direct! Oh! Wala umay! Padahin niyo kami! Punta kami kay boss! Ba't kayo Pagiin niyo kami! Hindi umara dyan! Hindi agad! Sige, ipabubuto namin to! It's the motherfucking Eagle Double G. Padahin niyo kami! Pagiin niyo kami! boss! Pamanyak. Lagi ako na, hindi mo ito sa amin, boss! May magpabuto! Wala nang mapunta! May mapunta! May magpabuto! Ayan! Dito! Yes! Sige! Tubukan yan! Okay! Tubukan niyo sila ka! Sige! Hawak mo niya! Hawak mo niya! Boss! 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 Pastilan! Boss! Ayun na si boss! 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 Anong kadugay man ninyo? Asa mo magikan? Hapit ako na ikaw ni kadugay na! May gaya kalikay ko! Ang hapit naman dyan, wala man na igo! Kulang na! Kulang! May ayaw! Tara! Ay sus, kami nagsugat kami dito sa mga Ranger. Kami kasabot ato. Ranger. Ranger mo. Ranger! Orange! Katugog tagalasang! Atang Itong Tagalog! nakatagaliig! Tataka man nilagad! Mga tagaliig ba? Tagaliig! Oo. Oh. Sige! Pangita mo kataguan kayo! Nara si Kaloy! ay bahala ka dra boss. Tago na ko. Tago sa bibay! Tago! Boss! Hulat mo! Hulat! Kinahulog ko! Mga boss. Hinay ra. Boy! Hinay ra bitaw to! Gaba na boss! Gaba! Kaba! Wala ko'y sakit! Boss! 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 Akala ko kayo itong kaninang sa likuran ko. Dito pala ka! Boss! Saan kayo umagi? What? Doon, boss! Doon kami umagi sa dalan, boss! Doon boss. Doon sa dalan! Akala namin boss ikaw yung kanina? Bakit? Kalaban pala natin to? Uy! Iban? Sige, maghanap kayo ng pwesto. Sige boss. Eh! Patay na nis! Damay na! Balahan ko muna to. Bago
para sigurado. Asa na ba yung bala? Akala siguro niyong mapili niyo kami, ha? Sabi sa'yo. Napakagahi! Saan yung bala? Butas dyan. Balahan sa nato ni. Parang surebog yun ni sila. Pakya, kulay mo to nga. Uluwa. Ang higal mo dali ab. Muskag yun yung ulo mga purinjira mo. Muskag yun yung ulo mga purinjira mo. What? Bungkag yun yung lawas ano ron. Bungkag yun yun. Masaman ko sila dati yung trail up. Tuka. Usa ba? Suki na? Boss! Sugod na ta? Patyang! Pabuti na, pabuti! Sulong na! Sige na, paputok na kayo! Suka! Sige! Ito na, boss! Naigo talaga! Ha! Hayang! Ito sa inyo! What? Dagan pag yung panuhak ay ito harap. Katuhok na ungaw banyak kay itong taron mo. Taron. Apit ka igo. Likay nung! Pinantis na. Hinahamon niyo kami, ha? Ngayon lang yung mga bukaanga mo. Patayin ko kayo. Ito ang angay ninyo! Da! Ha! Wasak yung tanyo ngayon. Headshot. Igpo ka dyan. Tira na dis. Patay na kung patay. What? Pantay. Pukul mo na ako, ha? Pag budak-bak na ko! Ha! Tumago ka pa, ha? Huwag kang tumago. Patay ka ngayon. Patay! No, sige! Butong! Ganong mamang kanilikay! Puto!
Pang, pang, pang! Kudapya! Mingkay! Bugnoy! Boss! Patay na sila Kudapya at Mingkay! What? Sige, atak! Patay kayo sa missile ko. Uy. Chikay! Hindi! Ayaw na gula! Bang! Bang! Hindi! Ako! Ba't na kayong lumikay pa? May gawin kayo! Chikay! Nini! Hoy! Matang mo ba? Kaya para mabayutang na ako! What? Kailan ko? Hoy! Hoy, Nini! Hoy! Mahala mo daraan ako para mamugutang ka ako! Boss! Boss! Ah! Kinarakanduha na bilin! Na! Mauna ni Ron! Patya! Napatay ang mga utangan! No ba? Bugnay! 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 It's the motherfucking Eagle Double. Boss! Patay na sila! Tayo na lang dalawa! Det! Atras na, Det! Di makaya! Agas na, boss! Di ba kaya? Det! Indet! Pasay lua, boss. Pasay lua, boss. Boss! Patyo, di ang kaluya ka! Halika na dito! Bang, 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 bang! Bang, bang! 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 Tutong! Bakit ba ko lang iwan? Bakit? Ikaw na yung bala sa masawa, boss. Maganda mag-asawa mo! Hindi, ako bala! Yung anak mo! Iwan ka! What? Ngayon katiban! Papatayin kita! Ano bala? Bang! Bang! Nabubuto! Ano yung bala? Wala na akong bala. Kaloy! Sumbang ka na lang kay wala ko'y bala!
Ivan! Ano ba sinasabi mo? Hindi ko maintindihan. Pakitagalog nga. Sabi ko, sumbagay. Sumbagay na lang tayo. What? Sige! Yan ang gusto mo. Sige, suntukan tayo! Sabi mo, suntukan, ba't may itak ng dala? Ba, makakay pusil! Laki na kayo! Gusto ba kayo ito? Isunti ka! Tika muna. Bakit? Pinapawisan ako ng maraming singot. Tatawagin ko muna ang aking backup. Sige, ako apod. Tawag ka! Ako'y naku kayo! Nilay! Mga backup! Cut. Kayo! Sino? Sino kayo? Kami yung... Huwag naman Patay! Huwag na kayong lumikay pa! Maigo rin kayo! Bugnay! Nay! Nay! Bugnay! Nay! Ak! Quiet! Nay! Nay! Boss! Ikaw na ibalas ang asawa, boss! Sige, ako bahala. Inong anak. Go! Cut! Cut!